Hello mga sir. Review ko lang itong nabili kong headset. Pangalan niya ay Titan. Titan THSG18. Yeah. First time ko mag-unboxing. Bubuksan ko na. Maganda kaya. Binili ko ito sa Octagon. 899 ang presyo. Wait lang. Hirap, cellphone lang gamit ko. Malaki. Yan. Kita nyo? Yeah. Ang laki niya. Mga sir. Wait lang. Ang laki pala nito. Ano? Ang gilid nito may ilaw. Pero ng cable niya mataba. Yun. Saksak na ng matisteng. Yung umilaw na mga sir. OMG. Ang dami namang kasaksak nito. Titan. Ganda na ito. May pailaw-ilaw pa eh. No? Parang tanan. Testing ito. Ito pala yung net niya. I don't know what it
mic niya, gumagana naman lahat. Maganda yung tunog. Malakas. Buong buo. Titan. Yun, no? Walang mic. Gumagana. Sure na sure. Malakas yung tunog niya. Buong buo. Kaya pala malaki to. Kasi Titan. Titan jet. Hindi pa. Yan lang. Maraming salamat mga sir.